Sa pagkain ng pandesal at paghigop ng mainit na kape nagsisimula ang araw ng security guard na si Mang Mario. Mag-iisang dekada na siya sa kanyang trabaho at aminadong hirap na kumita ng pera lalo na ngayong pandemya. Dahil sa economic slowdown, kinakailangan magbawas ng security guard ng kanyang pinapasukang establishmento. Maswerte man umanong hindi na layoff, kinakailangan naman niyang mag-adjust dahil tinapyasan ng kanilang sahod. Ay, sobrang apekto sir kasi dati sumasahod ako ng 10,000 ng isang yung quincenas, ngayon 7,000 o 6,000 na lang po. Ang kakarampot na kita kailangan pang tipirin ni Mang Mario upang maipangsustento sa 3 niyang anak. Pang araw-araw na gastusin sir. At saka mga iba pang gastusin, halimbawa kuryente at saka tubig sir. Mahirap talaga. Bukod sa pinansyal na aspeto, madalas ay tila balisa na raw siya sa kakaisip ng posibilidad na madapuan ng COVID-19. Kaya naman ikinatuwa ni Mang Mario nang malamang may panukalang batas na magkaroon ng 5-day mental wellness leave. Opo naman, pabor naman po ako. Bakit sir? Kasi talagang hirap na ng mga tao ngayon sir. May nawala ng trabaho. Ang nararanasang sitwasyon ni Mang Mario ang pangunahing dahilan kung bakit itinutulak ngayon sa Kongreso ang House Bill 6253 o ang Proposed Mental Wellness Act. 5 araw na bakasyon ang ibibigay sa mga manggagawa maliban pa sa kanilang mandatory vacation at pati na sick leave. Ayon sa author ng panukalang batas na si Provinciano Party List Representative Alfred De Los Santos, ang karagdagang 5-day leave ay laan para kumonsulta sa mental health professionals, sumailalim sa therapy o magpahinga mula sa nararanasang daily stress. Noong 2018, naging epektibo ang Philippine Mental Health Law na pumoprotekta sa mga individual na nakararanas ng psychiatric at psychological discrimination. Sa bisa ng Mental Wellness Act, pagpigil o preventive measure upang hindi na humantong sa mga mental disorder ang tututukan. Base sa tala ng Department of Health, 17 milyon na mga Pilipino ang may depresyon. Noong 2020, sa kasagsagan ng pandemya, 11,000 calls ang natanggap ng National Center for Mental Health Crisis Hotline. 247% itong mas mataas kumpara sa 3,000 calls noong 2019. Suportado naman ng Employees Compensation Commission ang nasabing panukalang batas. Rainiel Pawid, CLTV News.